Ang Atchara. Baw, kain na tayo. Guys, share ko lang kung paano gumawa ng Atchara. Ito yung isa sa mga i-content ko sa aking vlog. I hope na makatulong sa inyo or makakapagbigay ng tip in the future kung gusto nyo gumawa ng Atchara. Ito yung isa sa mga main ingredients, ang papayang hilaw. Ito, nabalatan ko na siya. Then, i-shred nyo siya. Gaya ng ganito. So, kailangan nyo lang shredder and ito. Then, the next step na gagawin nyo is ibababad nyo sa asin na may tubig, then pipigain. Later ipapakita ko yan. Carrots, bell pepper, luya, and bell pepper, salt, and pepper. Add water. Kumukulo na. Add sugar. Slow lang. Hanggang sa malusaw ang asukal. Add vinegar. Inad ko na yung vinegar, then hinihintay ko lang mag-evaporate yung vinegar para maluto siya. Inad ko na yung vinegar, so kung nakikita nyo nag-evaporate na siya, so hintayin nyo lang kumulo until malasahan nyo na yung vinegar na hindi na gaano maasim, kasi ang vinegar the more na nakukuluan nyo yan, nawawala yung asim, tumatamis siya in the long run. So pag nalasahan nyo ng ganon, ibig sabihin luto na yung vinegar nyo. Even sa ibang lutuin katulad ng adobo, pakuluan nyo lang siya, maamoy nyo naman yan. Guys, pag nalasahan nyo na yung mixture na wala nang ganong asin yung suka, so timplado na rin sa tamis, so it's about time na i-add nyo na yung salt and pepper or pepper, yung paminta kumbaga. Ako napansin nyo, dinuro ko yung paminta para mas maganda yung flavor niya, mas mabango, and sasalin ko na doon sa kumukulong mixture itong salt and paminta or pepper. Okay. And then i-add ko na rin itong luya at yung sibuyas. Since kumukulo na siya, i-add ko na rin yung carrots, yung bell pepper, then yung main ingredient is papaya.
Okay guys, na-add ko na lahat ng ingredients. Then, pakukuloyin na siyang 3 minutes para medyo maluto yung mga ingredients. Tulad ng carrots, luya, bell pepper, and sibuyas. And then, ayan. Meron na tayong atchara para sa ating meal. Katulad ng sa mga tapa, pampatanggal umay, and sa tosino, and longganisa, at marami pa rin. And guys,